Naantok ako. Factor na yun yung wala akong tulog since kahapon. And nakaidlip naman ako sa biyahe papunta dito sa Laguna. Pero nakakapagod yung akyat. So factor din yun. At the same time, pakinggan nyo naman. Pakinggan nyo naman, Web, yung sounds. Sinong hindi aantokin. And not sure kung makikita nyo yung falls. Hindi nyo makikita. But yeah, papakita ko sa inyo. Wait lang. Charan! Ang ganda ng waterfalls kasing ganda ko. Charet!